Guys, ayaw na niya magsalita, guys. Sigurado. Baka ma-squat ako. Good morning. Buntag. Good morning, Brunei. Wow, yawa kay ginto. Nasa mga good morning Brunei wa. Hello, good morning Brunei, good morning Philippines. Good morning, Philippines di ay. Karon mo mag-hike na pud mi at tumipaingon sa Subok sa Bukit Sipater. So among suwaya na pud karon ang lain na pud nga adventure nga among magian. Sigurais kayo. Sa likod. Hi guys. Wow, say hi guys. Hi guys. Yawa kayo. Nami kwaon nga usa kay mo challenge. Nay usa day nga mo challenge daw kay ning message ni John Lim nga mo challenge daw siya. Mukuyog daw siya. So atong tanan kaya ba ni niya nagsaka na yun niya. Wa kay isulti sa imong mga kapikas sa kinabuhi. Ay mga Panay sa imong kapikas sa kinabuhi. Perminti man ha. Unsa man ang permanent. Good morning. Good morning. Wala kay shout out. Kunya na. Ikaw Hi, guys. Hi guys. Hi guys. So, karon wala ko na late sa akong pagmata. Wala ko na late sa among sabot. Di para sa Ikaw kay dugay kay ka. Di para sa ni Agi nga ay sabot dugay ko. Nadugay mong ka kay bagong ko ni sapatos sigian pa ni mo. Wala diya. Bay pakita sa sapatos be. Hindi na lang tayo iskutan ang sapatos. Pakita sa sapatos be. Video. Hindi na doon pakita ang sapatos. Video yung sapatos be. Bago kay sapatos niya. Bago sapatos be. Kasama ko sketcher pa. I-off na to guys. Ayun. Karon guys, amo anang gisundo ang mo challenge na nami sa ilang balay sa gawas. Mangod ni siya ni Marlon. Hi guys. Mangod ni hi guys. Guys. Yan ang Okay, naana. Amo na ipakita ang amo ang bagong recruit. Na bagong challenger nga mo kuyog na mo karon. Kita na mo mao ni si bye bye. Mangod ni Marlon. Hi guys. Mangod ni tawabin guys. ako magguwang ni Marlon. So pahinga na mi karon sa Subok. Musugod si John Lim sa challenge nga English only challenge ba? O Tagalog. Ikaw pili ka. Tagalog na lang. Tagalog na lang. Na lang. Ha? Malayo na. Hindi, dili man mi kabalo. Namin na balaan pero sikit raman. So Tagalog na lang sa ba? Tagalog na lang. Dili din mo sapatos. Dili di ka mag-English dai. I don't know eh. So Tagalog na lang. So unsa may English mo mag-Tagalog ko. Dapat na i-penalty kung kung Ha? itay makasulti kag Bisaya Oh, sige. pinakalit unsa man. So may penalty. Ay ibili na to sa bye-bye. Dili. Dire ba to? Oh, dili sakto. Sayo po. Isura po kaya ning kumitaon ning balay ni bye-bye oy. So unsa may penalty? Ay ikaw, sa may penalty, ikaw may nakauna-una. Di na may kanang ha? Squat 30 or Squat squat 30. 30. Ala, Ade taas ra po siya ng 30 siguro kay basig-basig piato gadagan may imong 60 eh. Di ba? 20. Mga 10 na lang no. 10 na lang para dili kayo taas. Sige. So Dili naman penalty po. Dili man siya. Di kuan ganahan man siya kay tinra man. sige si squat 20 na lang. Sige. 20 nga squat. Basta ikaw bag ay ga-drive man ka, focus na ka sa pag-drive. Kano sama ta mag-start? Start na. So mag-Tagalog only challenge daw ko no me. So mag-start may ugma. Ay karon man tawag. Ay king. Ade karon. Sa mo. Sige, mag-start na may karon. Sige, sa Tagalog only challenge.
5, 4, 3, 2, 1. Game! Ulipag, ikaw na. Ulipag, ikaw na. Ayaw na niya magsalita. Guys, ayaw na niya magsalita, guys. Tingnan. Sigurado. Baka ma-squat. Takot na siya, baka ma-squat daw. Ba yung squad Tagalog ay ganun, English yun, di ba? Oo nga pala. English ba yun? Okay, hindi. Yo? Sige, ano na lang na. Tayo upo. Tayo upo. Sige, yung, Hindi, yung kabayaran, kasi Tagalog ba yan? Yung kabayaran nung pagkakamali ay tayo upo. So, ayun, pupunta na kami doon. So, pakita muna natin yung ano, dinadaanan. Wala siyang ano ngayon eh, wala siyang peanut ngayon eh. Hindi, mayroon ako ito. Meron pala, ito pala. Ito pala yung bago niya ngayon. Yan na, hindi na peanut. Ito na yun. Play. Kanina, nung pagkasundo niya sa bahay, kalimutan niya yung cellphone niya kung saan. Hindi niya alam, nandun lang pala sa likod ng sasakyan niya. Ginawa niyang pangharang dun sa pinto yata. Nabasag eh. Medyo nabasag yung ano, nag-crack pala. Nag-crack yung, ay, English yari. Yan! Mayari, may ano na ako, may kabayaran na ako. Ilan ba yun? 20 pala. Oo. Mayari. Mamaya. Dapat i-ano na lang, i-mix na lang, hayaan mo na yung hindi magtagalog. Ala! May salitang, sabihin ko lang ha, yung salitang mix, Ihalo yun. na lang. So, may pagkakasala na rin to. So, may kabayaran na naman to. Dalawa na kami. Tay. Dalawa na kaming magtayo upo. Ayan. Mamaya. Dapat magsalita din si Marlon sa likod no kasi Tingnan mo, hindi na sila nagsasalita. Ikaw lang nagsasalita dyan. Oo nga. dapat kausapin mo nung kausapin. Sana ba? Sana ba tayo? Dito na tayo sa Brunei pa rin. Sa Brunei pa rin ba? So, Sa, oh, yun o. Oh. Madang. nasa may Complex, Madang Madang. Complex na kami. Yan na naman. Hindi na naman iimik yung dalawa niya. Oo. Yung mga magsasalita ng Tagalog dyan. Tagalog lang tayo kayo. sa Siabandar sunod. Saan ba yung, Siabandar yung ano? Oh, yung doon sa ano ba, malapit sa Empire. So, may konting kalaman lang guys. Akala namin si Baybay yung i-challenge namin. So, Oo. nangyari pala, sanay pala to sa hiking. Madalas na pala siya Kami pala ang nag-hiking. ma-challenge So, dito. Kami pala yung ma-challenge nito. Kaya, English na naman yung challenge, diba? English yung challenge. Yan. 40 na yung gagawin naming ano, tayo upo. Kasi nagkamali na naman kami ng ano. Ano bang Tagalog sa challenge? Yari. Ano? Challenge. Ano? Challenge siya? Challenge. Ano ba Tagalog ng ano dong? Challenge pa rin. Hindi, madaya yung nasa likod. Ayaw magsalita. Oo nga eh. Samantalang Ano pag... nga tayo, pagsubok. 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 Oo nga. Pagsuok kaya pala. Punta pala tayo sa subok. Kaya pala, diyan tayo sa subok kasi Oo nga. sinusubukan Wow, natin. ang galing ni Marlon. Pagsubok Ay, na guys. pala yun. Sinusubukan. Ayan guys, malapit na kami. Malalaman natin yan pag maraming sasakyan na nakaparada sa labas. Pag wala, diretso na Sabihin tayo. nun, maraming akit yan. Diyan Lim, may tatanong lang ako sa'yo. Ano ang salitang English ng mansanas? Sanas? Oo. Mansanas.
Hindi, may squat ako. Ayaw ang sumunod sa